Babae. Bali, ilang taon ko na? 29. 9 po. Bali, ilang taon na anak mo? 4 po. 4. Yung lower back mo may sakit yan. Yung nerves mo may sakit yan. Yung mga ugat. Bali, ilang taon na? 4? Anong trabaho ng asawa mo? Nurse po. Nurse. Mahirap talaga yan. Araw-araw, upo, tayo, lakad, upo, lakad, tayo. Trabaho yan. May sakit yan talaga yung lower back niya. Kaya namamanhid yung binti niya. Baka na naman sabihin, kinukulam ka. Sakit yan. Marami nagpapagamot ng mga nurse dito galing sa ibang bansa. Sakit nila lahat yan. Lalo yung mga taga, basta iba-ibang bansa galing. Normal lang hangin. I-straight mo yung paa mo. Huwag mo yung bigong yan. Ito, magkasama kayo, Nay? Kasama ito? Anak niyo siya? Pamangkin. Taga saan kayo? Aliaga, Nueva Ecija? Aliaga. Maraming pala sa Aliaga. For years. Mabili na kayo ng ticket sa motor. Ikaw. Para Pangasinan. Para may service kayo. May libreng kwintas yan. Pultang ang gasolina. Tapos may libreng insenso yan. Huwag mo lang sasakyan ng mga babae. Mawawala yung selyo. Kailan asawa lang o kaya girlfriend lang magsasakay. Para malayo kayo sa panganib. Malapit na maubos ticket niyan. Kunti na lang. Ganyan na lang kakapal, Makapal naman kasi yung ticket niya, Hindi naman manipis. Ano yan? Ano ba tag nito? Ila-live ko rin naman yan. Dito yan irarapol. Pero hindi naman akin yan, ha? Kay Monique Dominguez yan. Yung kalahati kasi niyan, paggagawa do sa, saan tumunog? Hindi. Kanya to? Isarang ka hindi? 4 months, 4 years na. 4 years. 4 na taon na? Relax lang. Wait lang nga. Sunod mo siya. Sige, tulak. Diretso lang. Hindi pa. Hindi pa. Balik ulit. Sunod na tayo. Sige. Alisin. Isunod lang. Wala. Tumutulog balik. Yun. Pumasok lang. Isa pa.
Okay. Ilan tayo? Ilan na sa ano? Wala po. Dalawa lang. Ano lang naman yan, mababa. Sige, balik na rin ah. Okay. Okay na. Normal ulit. Lagyan mo kamay. Tamaan mo pa. Ito, masakit to? Ito? Ito? Itong nakadiin? Dito? Ito? Ibababa natin konti. Ito? Hindi na. Ito lang. Sige, normal. Gawin mo. Tulak. Teka lang. Sige pa. Sige pa. Hindi tinamaan yung taas. Babalik tayo dun sa kabilang linya. Tulak lang. Kabila pa. Ulit natin. Balik mo siya sa sino. Ulit. Hindi. Balik dito. Hindi. Ulit dito. Basta ito. Ito. Hindi na, no? Hindi tinamaan to. Balik ka ulit. Kaya naman tamaan yun. Hindi yan babalik pagka hindi bumalik sa dating linya niya. Kamay. Ito. Normal lang. Sige. Sige. Ulak. Sige. Sige. Pumasok na. Okay. Relax. Masakit. Wala na, no? Dapa. Dapa. Gumit ka din. Yan. 7 minutes. Say. Ganon mo na lang, Charles. Mas mati para makahinga ka. Lalabas talaga yan. Normal lang. Dito ako. Ara. Straight mo ka to. Yan ba ang taga-kalambot ka mo para ka naman kung walang kinakain? Ako eh, sabi ko. Yung... Para, para kang plastic man. Oh, lambot to. Iangat yung damit. Wala. Wala po. Ha? Wala. Kabila leg. Kabila po. Siguro pinanganak to ng may katulong eh. Parang wala namang buto. Flex lang. May ulit na dito yung paradahan, ha? Sino mo ba tayo paradahan? Ako. Kaya ngayon, ito. Flex. Gagal mo. Apat kayo, di ba? Apat siya na, di Ayos ba? mo naman. Oo, apat. Okay. Laban natin yan. Normal lang. Normal lang. Isarya ka no, 4 years na no. Flex. Relax lang. Relax. Okay. Tingnan natin ulit. Nasa dito? Ito. Medyo. Ito. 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 Wala na. Ipupukin na lang siya kay Ga. Di ayaw. Di ayaw. Tayo lang natin. Ngayon, ipataas mo sa kanya yung ano niya, stocking. Tapos kurutin mo siya kung magkakaroon ba karamdam na agad. Wala po sa puti. Eh. Diyan sa may dito niya. Kabila. Meron na. Ngayon, pakaramdam mo yung paa mo ngayon, maglakad ka. Ituktok mo sa lupa kung may pakaramdam na. Lakad.
Meron? Kaysa kanina? Sige, try mo. Try mo maglakad lang. Hindi, normal na lakad lang. Bahala ka lang. Bahala ka kung hanggang saan ang kaya mong ano. Anong pinagkaiba niya? Wala nang masakit. Nawala din ba ang sakit sa binti? Kulang yung supply ng dugo mo. Nerves lang yan, may diferensya. O, tsaka naipitan ka lang ng ugat doon sa may ano, L5 mo na katipitin lang yun, mahina lang yun kasi bata pa naman kayo. Opo. Okay na pakiramdam mo? Opo. Wala na po yung masakit. Sigurado? Opo. Wala na daw. Lagyan ng langis. Lagyan mo langis sa samo sa likuran niya. Para hindi pasukan ng lamig. Tsaka lagyan mo na rin ng langis yung binti niya. Salamat ha. Lapit mo yung langis.